Welcome sa Bakit Ka Magpapabakuna. Sa learning module na to, malalaman mo kung paano pinoprotektahan ng bakuna sa COVID-19 ang lahat sa paligid mo, lalo na ang mga residente. Matagal naging bahagi ng buhay natin ang COVID-19. Mas marami ang alam natin sa mga sintomas nito, paano gagamutin at pipigilan nito. Mas maraming gamit sa COVID-19 Prevention Toolbox ngayon kesa sa simula ng pandemya. Alam natin ang pagpigil sa impeksyon, kumpletong PPE o mga mask man ito na suot sa publikong lugar ay mahalaga sa pagpigil sa pagkalat ng virus. Ang pagkuha sa COVID-19 test at paggawa sa mga to kapag may hinihinalang may sakit ay makakapigil sa pagkalat ng virus at alam nating may makukuhang bakuna na napakabisa sa pagpigil sa pag-ospital dahil sa COVID-19. Maraming pakinabang ang bakuna sa COVID-19. Pag napapanahon sa mga bakuna sa COVID-19, bababa ang panganib na makuha at maikalat mo ang virus. Nakakapigil ang mga bakuna sa malubhang sakit at pagkamatay. Lalong mahalaga ito sa mga residente mong nag-aasa sa tulong at pangangalaga mo sa kanila araw-araw. May iba pang pakinabang ang pagbabakuna sa COVID-19. Bukod sa proteksyon mula sa sakit, para sa mga residente, personal na pagbisita ng pamilya at mga kaibigan ay mas ligtas kung nabakunahan ng lahat. At kung nabakunahan ka, mas hindi mo kailangang lumiban sa trabaho dahil sa sakit o kwarentenas. Ganap kang nabakunahan 2 linggo pagkatapos ng huling dosis sa serye. Pwedeng 1 o 2 dosis, depende sa tagagawa ng bakuna. Napatunayan na napakabisa ng mga bakuna sa pagpigil sa COVID-19, pero bumababa ang proteksyon sa kalaunan. Kaya kahit nakuha mo na ang lahat ng dosis mo, nirerekomenda ng CDC ang mga taong lampas sa 12 taong edad ay dapat may dagdag na bakuna. Ito ang booster. Napapanahon ka sa bakuna sa COVID-19 kung nakuha mo ang lahat ng nirekomendang dosis sa pangunahing serye ng bakuna at anumang booster na dapat sa iyo. Dahil may mga bagong bersyong virus o variants, baka kailanganin mo ang regular na COVID-19 test kahit napapanahon ka sa mga bakuna sa COVID-19. Ang magandang balita ay nagbibigay proteksyon ng bakuna laban sa bagong variants, kaya kahit positibo ka, di malubha ang sakit mo. Maraming impormasyon sa mga bakuna at nakakalitong basahin lahat upang makapagdesisyong mabuti para sa sarili. Baka meron kang mga tanong at alalahanin na normal lamang. Kausapin ng pinagkakatiwalaang medical na profesional, ang medical director ng nursing home o doktor ng pamilya. Kausapin ang nabakunahang mga kaibigan at katrabaho kung bakit pinili nila ang bakuna at ano ang karanasan nila o ikonsulta sa supervisor ang mga pinag-aalala mo. Ngayon, iripaso natin ulit ang ilang punto. Isipin ang pinakamabuting sagot sa bawat isa sa mga sumusunod na mga tanong. Ano ang mga pakinabang ng pagbabakuna sa COVID-19? Ang pagbabakuna ay nagbibigay ng proteksyon sa virus. Mas ligtas sa mga residente ng nursing home ang personal na pagbisita at nakakaiwas kang lumiban sa trabaho. Ano ang 3 gamit sa COVID-19 Prevention Toolbox? Para protektahan tayo, ang mga mahal natin at mga residente na umaasa sa atin araw-araw, kontrolin natin ang impeksyon, magpa-test sa COVID-19 at bakuna. Ang pagbabakuna ang pinakasimpleng magagawa mo para protektahan ang sarili at iba. Nalaman mo ang tungkol sa bakuna sa COVID-19 at ano ang gagawin kung may mga tanong o alalahanin ka. Dapat laging puno ang COVID-19 Prevention Toolbox mo para mas protektado tayong lahat. Nakompleto mo na ang learning module na to, sana'y natutunan mo kung bakit importanteng napapanahon ka sa mga bakuna sa COVID-19. Alamin ang higit pa, bisitahin ang Agency for Healthcare Research and Quality website para sa libreng gamit na tutulong sa iyong tukuyin at kamutin ang COVID-19.